Hello mga bossing. Good morning. For today's video, sasamahan natin ang dalawang newcomer couple on their first grocery in Canada. Mga bossing, we're here in Walmart. Kasamahan natin yung newcomer kasi may sale dito. Meron pang sale, Ken? Ha? 1 year na to saka 1 year na, di ba? Wala pa, ngayong December pa. December. Okay. Kasamahan natin yung dalawang newcomer na mag-just sa life dito. Groceries, ano pa, mag-blend. Kasi of course, galing Pinas, medyo ano pa, nag-a-adjust. Walmart St. John. Kasi usually yung bigas dito, but now naka-sale ng $13. So let's check. Ito 1366. Ito si ate. Pilipina nito. Hi po. Hi po. Thank you. Si Bay Rafi. Ito si Bay Rafi. Oh. Grocery sila. Kasi naka-sale ng bigas. So bumili. Yung grocery natin. Pakita natin yung itong grocery nila kung anong price mamaya. Gustong nagbabalak na may approval or papunta dito sa St. John. So pakita natin kung ito yung first grocery nila. So small grocery for 2 person, couple sila. So pakita natin kung magkano mababayaran nila para medyo prepared kaya sa pagpunta dito. It's self-serve. So ito yung basket ng 208 dito. Nako po. So mga 8,000. Sa kita natin 200 for the 208. Okay, 208.96 ang nabayaran. Ayan, pag nandito kayo, yung cart talaga, ano tayo, respect tayo sa mga tao dito kasi sinasauli nila yung cart talaga doon sa lagayan ng cart. So hindi tayo tulad sa Pinas na iniiwan lang natin kahit saan yung cart. So dapat isauli natin kasi pay respect sa mga puti dito na ganun ang ginagawa. Sobrang mababait sila. Mababait din tayo. Sana all. Pay respect sa mga puting mababait dito. Sa mga pupunta dito, din yan, mapapansin nyo na sobrang mababait sila. Let's go to the next stop. Punta kami ng Blue Moose. Blue Moose is an Asian store. So off to Blue Moose kami mga boss. By the way po mga bossing, ito po yung mga pinapakita natin sa video na to at sa mga upcoming video po natin ay pawang based on my experiences po dito sa Canada. At saka yung currency po na pinapakita namin ay based po sa kasalukuyan at pwede pong magbago in the future. At kung umabot ka nga pala sa part ng video na to, paki-comment naman po kung taga saan ka para alam naman namin kung saan umabot ang video na to. Lumos. Ito po ay one of the Asian stores po dito sa St. John. Dito mo mabibili yung mga Filipino products na hindi mo mabibili sa mga grocery dito. Filipino. All here? No, what I mean is mini Filipino. That's why. They're separate. Okay. So, para yun. Nasa balot to. Balot. Last. Next stop, punta kami ng On the Vines. On the way kami sa On the Vines. On the Vines, ano yan, meat shop na maraming sale.
Yan. Mga pork belly. Yung mga price, so whole pork belly. Dito naman po sa On The Vines mga bossing, mabibili mo yung mga pork, beef, chicken, at iba pang products as well as fruits and vegetables, mga eggs, at iba pa po. Ito po mga binibentang mga mura, breads, fruits. Abangan lang po natin, medyo may mga sale po sila na pinupost sa Facebook page nila po. Yun, tapos na kaming mag-meet. We're good for today. Si Boss We're Rafi, done. si Kent. Mag-1 year this December at si Madam Suzette. Yan. 1 week pa lang. Alright, 3 days pa lang. 3 days. 3 days. We're here na. We're home.